Ilang araw na lagnat at pananakit ng katawan ang naranasan ni Charlene ng Barangay San Antonio Pili, Camarines Sur. Nag-aalala na ito dahil baka tinamaan na siya ng dengue lalo't hirap siyang kumilos dahil sa panghihina. Kaya agad siya nagtungo sa Provincial Capital Clinic para magpakonsulta at malaman ang platelet number. Kalentura po, mga 5 days po, balik-balik po, tapos makukulo po si awak. Halos din na po makabuhat. Tapos pag mga pantal-pantal. Taguran po, iyo po. Tagrabe po ang lamok. O po sa malamok, tsaka sa mababad pong tubig. Ayon sa eksperto, hindi lamang tuwing tag-ulan binabantayan ng dengue dahil kahit umano tag-init ay maaari itong umatake. Bukod sa mataas na lagnat, kabilang din sa karaniwang sintomas ng dengue ang pananakit ng ulo, pagsusuka, pantal-pantal at pananakit sa likod ng mata. Mga ilan sa mga dapat bantayan, lalo na yung tinatawag nating warning signs ng dengue. Ilan sa mga to kagaya ng pananakit ng tiyan, pagdurugo ng gilagid or pwede rin nose bleeding, tapos sobrang pagsusuka. Ito kasi mga senyales na to, yun nga, yung tinatawag nating warning signs. So ito, kailangan niya ng agarang konsultasyon para mas makita at ma-assess ng doktor. Ngayong magiging para nagta-transition na tayong tag-ulan, no? So syempre, kailangan panatilihing malinis yung paligid, no? Make sure na walang mga nakaimbak na tubig na pwedeng pamugaran ng lamok. Mas nagiging paborable ang panahon ngayon para sa pagdami ng lamok dahil sa naiipon at napapabaya ang tubig na pinamumugaran ng lamok dengue. Dagdag pa ng eksperto na mahalagang panatilihing malinis ang kapaligiran at alisin ang mga naiipong tubig na maaring pamugaran ng lamok na nagdadala ng dengue. Samantala, pinapayuhan ng publiko na iwasan ng self-medication at agad magtungo sa pinakamalapit na health facility upang mabigyan ng tamang gamutan. Nagpapasalamat naman si Charlene dahil sa libreng medical services sa Provincial Capital Clinic. Sam Alano, CSN.